ang highlights natin yung pasta, hindi yung manok. Wala ko ba nakapokus kuan? Hindi tayo diba? Di ko ano yung lasa, tilawin na gawas na. Hindi tayo nakapokus sa diba? Creamy na siya. Hindi tayo na kasi nakapokus sa sa Manok. Bahala na yung manok matigas, basta yung pasta, tsaka yung Finish din na yung salad doon ba? Gahil gamong manok. May pa'y manok, gahil pa. May pang manok kahit pa, gila. Ang ila, uburay gahil. Yate, hindi kita mag-uban eh. Kasi gani siya kauban. Ang gahi lagi. Ubo na rin gahi. Ubore gahi. Mal. Ibang salad. Ako salad niya. Gahi din niya. Pwede bang ko pabukalan na risk ka? Gusto gigito niya ba gahi kayo? Gahi kayo. Gahi kayo. Gahi kayo. Sa iligwat, ibabalik. Wow. Gahi kay tuod. Mapandun yun. Mapandun, delikado. Kabuang gini. Delikado, mapandun tuod. Kano. Ikaw nang gawa. Uy, sakto na na! Ha? Sakto na! Di ba yung manok ba? Gahi di akay. Manok, May upat pang- na. may Tama pang- na! May pa yung manok. Tama na kayo, mawa na na rin ano. Okay. Ako hindi ko tiglaw sa kung ano. Lamig lagi, gawas na siya. Ano, creamy na kayo siya, di ba? Magani, kaya ba't yung master chef? Este, nakauga naman niyo eh. Asa naman yung ano-ano eh. Sige na. Ano yung sabaw? Lamihan yung muluto eh. Hindi na mas lami, paka. Lami. Mas lami, paka. Ay, pwede naman yung ano man. O, gana naman. Mama, mangita mo magkikaglain namin eh. Dako. Sarap sa dako ah. Ang kaliro sa dako. Ganiha. Nakita mo sa kayo nag-asa ni mo imbit. Kailangan na kayo dako. Ganiha ang manok gahi. Karon na sa wala na ito. Pero magkikaglain namin. Naganayin ako, ano ka gamay. Dako, bitaw niyo. Hindi mo manok kain. Pwede aso ba di mo? Creamy pa kayo. Wala, perfect combination. Buang kaya. Saka na taas ang hamok. Okay. Mabuang kita sa kahit. Sa creamy pa kayo ng dyan lasaw. Lapot. Lapot. Lapot kayo. Lapot kayo. Lamig. Asa man ni mahuwad jud ba? Iwan na lagi diha. Asa man jud ni huwad? Dito sa Pikas nga katong dako. Nganong Wala nga. na lagi. Sige. Ano ba sa mix na siya? Saman mix ka na gani. Ayun, boy. Magdugmok. Ay, wala sila pang-mix na na ano. Wala sila mix na. Wala sila pang-mix na pang-mix. Sige na, mag-dinigard na hamok. Hamok. Iwan. O diba? Perfect. Maybe lagi tayo na ako. Perfect eh. Likod na ako ilang likod na. Perfect eh. Pag-question mo. No, dali mo sa dali. Oh. Hagba. Yabi ng kahoy ni mo, be. Sige. Dili mo siya itan. Dili mo siya iyan mo. Makita nila ilang, sige, abi nila kung sa itong creamy nga dako. So, makita nila ba? Ano siya oh, creamy nga dako. Ngagani ang Nagari ang manok. Sa dako ang kaldero. Dakong kaldero nangita pa gamay. Yeah, creamy ang sauce. Oh, creamy. Para So, makita nila unsa nga dako. Unsa nga gahi. ano siya no carbonara.
Aga pulikaw, di ka hibaw, no? Madukmo. Nya magkaon, tuluran ka buo kani magkaon. Okay, napatay cake, di ba? Napami cake, Salad. napami salad. Napatay beer niya. So mo ni mong manok nga gahi. Nga mo sa agi ka na ang kaldero pero teng dako ah. Mangita magkaldiro niya, ante. Anong tayo dako? Mangita pa kaglayan niya, nanay dako. Ayan ang pulihi. Ito na po yung carbonara namin. Diba? Diba? Butangan na to, butangan sa harara, tapos butangan niya mo siya mint dali sa ibabaw. Char. Mint? Ano bang mint leaves? Dahon sa, kuan ba mint? Ah. Parang mura siya design ng wood. Char-char ba? Sure ba? Char-char Sabi ko butangan lang. pa siya kuan, background, kanang sa layout. Oo, tsaka ni mo, char. Mag-serve. Sa harara ba? Tama na ka na. Tama na. Nga itong harara. Hindi mo kang sa harara. Tama na ba ka? Hindi, mamit ko makain na na. Talawa daw, ikaw man ang kuan. Nasa rin dilaw. Talawa, isag lami ba? I-mix na. Dura ba? Ito, mix na. Masarap na siya. Good. Sarap ng combination ng aming ala carbonara, pong colors, na yung manok namin ay matigas. Tapos yung Tapos yung kaldero, ang laki. ang laki ng kaldero namin. Ang sauce, ang lapot. Ang lapot-lapot talaga ng sauce. Diba? Perfect combination. Perfect po. O yan. Buniti ragot. Danlog na ba yan na kayo? Danlog yan, harara. Ay, namusta. Lapot na ba yan? Sus. Tapos kay sauce. Walang Nandun kay danlog, nga. guys. Dali ra kayo. Dali lang kayo makuha. Ako, dali ra makuha. Dali lang kayo makuha. Danlog ba kayo siya? Diluros na lang. Pwede lang kayo musuod din sa harara. Kaya danlog na ba na kayo? So, di ba? Perfect. Kuha na tagment. Tangko na sa tunga. Meant para muhalang-halang sad. Para mahumot. Ang muhumot. Hindi ko muhalang. Kinay? So, ano na lang, uy. Okay, tapos. Pagulong sa taas. Bye-bye. Sige, bye. Sige, yan na po nagtatapos ang aming kwento. Sa di pa na to pagasugdan ato lang tapuson. Bye-bye! Taster. Hoy! Ano ba siya, maasim? Tawagan eh. Ha? Oh. Kung kumalik ng mix, butang diya. Ang pili siya, ubus na. Oh, may tester po tayo. Ayaw ko, ba't ba? Ano ba itong Ba Ano ba, maasim, Halutang. Init. Init yan. mainit. Init eh. Init. Asim, matamis. Matabang. Matabang. Ano sabi yung putang asin? Ang sabi mo tanaw sa video kanina. Asin ro. Tagay siya kamay. Kamay lang. Para mo kuha niya, magawas iyang lami ba? Mugawas iyang lami. Magawas iyang lami. Ay, sus mahuwad tanan. End recipe. Sakto ra kago ron. Mix ang dayon. Pakulo lang siya kamay. Magawas iyang ako. Mugawas iyang kaisog. Magawas iyang kaisog. Mix. Tapos pa ano lang yung ano natin, apoy kasi paluto na po to. Ito po yung carbonara na hindi namin sinusunod yung recipe. May sarili po kaming recipe kasi wala Kala ko yung may sariling mundo. wala yung mga ingredients na sinusunod namin. Ito po ay carbonara recipe pong colors. Pong colors. Sino to? Hiking Lashar. Ano ba itong pangalan na to? Taga saan ba to sila? Kay Bisha. Taga saan planeta pa kayo? Ito ang carbonara ala pong colors. Sticky na siya. O, sige. Last tikim. Totoo sa gamay. Uy, grabe sa diretso dayon. Okay naman to. Okay kayo. Okay kayo. Lami kayo. Lami kayo.
Yang manok niya ba? Kanang unsa man? Oh, no? Diya ta magdaog sa manok, no? Oh, naunsang manok. Kaya manok niya. Ano nangyari sa manok natin? Tahang manok. Matigas yung manok. Yeah, bebe. Hindi pa siya umaano. Maganda ka sabaw ka. Pero okay na madadara ka. Sabi mo kaon. Oo na yung ano eh. Tapos na yung pasta. Ito na para sa carbonara. So, mauna yung butter. Kung magagawa kayo ng carbonara, ang gagawin ng mantika yung butter. Tapos okay na siya, ano yung konti. Wow! Wow talaga! Tapos yung sibuyas, white onions. Pero walang white onions kami, kaya ito lang lang. Red onions. Belated kasi yung ano namin parts eh. Yung New Year namin belated, kaya ganito. Nagluluto kami. Mabango na ba, parts? Mabango na siguro. Tapos, lalagyan siya natin ng konting asin. Para maging malasa yung ano natin. Ayaw mabuksan. Konting nor. Maganda kasi yung mga seasonings, asin, iuna mo siyang ano, para masarap, mamix siya. Tapos cheese. Tsaka ihalo na natin yung manok na giniling. Tapos konti lang yung apoy para hindi para hindi masunog. Kasi parang naubos na yung ano natin. Cheese. Lumilipad na. Tsaka cream para lumapot yung ano natin, no. Pero mamaya na anuhin muna natin yung manok. Pero naluto na din tong manok eh. Breast ang ilalagay natin para maganda. Breast. Yung white meat ba? White meat. Wow, sarap naman yan, master. Oo, masarap talaga to. Then, parts, master, Andrea. Sarap talaga to. Ako pa, masarap kaya ako magluto. So, ibabad muna natin yan. Babad. Mga ano lang. 2 minutes kasi luto naman tong ano ko eh, manok.
Na-boiled na siya kanina. Pinapakuluan na kanina yung manok. Tapos, para maging masarap siya, may lasa-lasa. Sentro Yes. talaga, no? Oh, nababanguhan na nga dito. Wow, ang sarap naman yan, master. You know, Sino ba yan? mga kasama ko sa yung global. Kalimot ko, gisubo ko, samok. Isama mo. Sika pa more. Sabi ng ano ko, mabango na daw. Kasi naging mabango to dahil sa sa butter. May perfume. Butter, mabango kasi yung butter. Na gawin mong mantika ba? Imbis na mantika, ordinary oil, butter. Kaso mahal. 6 real dito. Sa atin, sa Pinas, 70 na yun. Sa atin, pwede lang makabili ng mantika na di ba? 5 peso. Ano may olive oil? Olive oil. So, ilagay na natin, ilagay dito. Ibalik natin konti yung cream. Crema di fruta. Baka malungit yung Sige, Master. Tawag ako ng kami. Labas kami. Sige, Master. Andrea. Thanks sa panunood. Ingat ka. Ingat ka dyan. God bless. So, ito na po ang itsura ng ating pangsahog ng ating pasta. Yung carbonara. Titikman po natin. Medyo lang dahil baka yung carbonara nyo maging maging masabaw. Baka sotangho na yung labas ng carbonara nyo. So, ilalagay na natin. So, tatlo talaga. Carbonara recipe. Malapot na siya. Ito na po ang resulta ng ating carbonara. Yan. Medyo sticky na po siya, no? Pwede na. Yan. Medyo sticky na po siya, no? Pwede na. Oh.